Tara na nga, doon tayo sa park. Mas daming puno doon, mas malamig. Dito mainit. Elevator! Ang bilis naman ng check-up. Ay, gusto mo ba matagal? Ah, tara, balik tayo. Mother, tara, balik tayo. Hindi, pinapaninig ko lang kay Mother. Since marami naman tayong time, baka sakali na pumayag siyang pumasyal tayo. Akala niyo, hindi ko kayo naririnig, ha? Sige na, Mother, pumayag ka na. O, sige na nga. Kulit ko, eh. Kuya, punta tayo doon. Jason, init-init doon. Dito na lang tayo. Sige na, kuya. Sige na. Sophie, samahan ko lang to, ah. Tara, bakit ba? Ay, naku, sister. Akala ko naman sa mall ka magyayaya. Sister, para namang hindi ako nagsawa sa mall. Eh, di ba, bago ako pumasok ng monasteryo, laman ako ng mall. Sa bagay. Mas okay na dito. Mas tahimik. Sister, parang hindi naman tahimik sa monasteryo. Ano ka ba? Sister, syempre magkaiba yung tahimik pag nakakulong ka, sa tahimik pag nasa labas ka. Pag maingay yung paligid, dun mas nagiging importante na maging tahimik yung kalooban mo. Napakalalim naman nun, sister. Pwede bang simplihan mo na lang kasi wala naman tayo sa monasteryo ngayon. Alam mo, sister, iniisip ko yung kapatid ko. Kasi siya, di ba, nasa labas ng monasteryo. Ang daming ingay na nasa paligid niya. Mas okay na magkita kami, magkaayos. Dahil ako, nahanap ko na yung katahimikan ko sa loob ng monasteryo. Pero siya, gusto ko mahanap niya yung katahimikan niya dito sa labas. Panyero, mukhang hindi ka nag-aalala nang umalis ang mag-ina mo, ha? Panyero, there's nothing to worry about. She will be back. Tsaka, saan naman sila kukuha ng pera? Give it a day or two. Babalik yan dito. Sa bagay, ngayon pa na may pera ka na ulit. Well, hindi ko pa hawak, no? But I'll get the money from the bank, siguro after the holiday. Mabuti. We could use the money para sa speedy trial ng staffa case mo. Tama ka dyan, Panyero. You're absolutely right. Excuse me po, sister. Oh. Kaya mo, JC. Pag-uwi natin, gagawa tayo ng saranggola. Tapos doon tayo maglalaro. Kaso, di naman tayo pwede magpalipad doon sa bahay, kuya. Ang dami kayang wire ng kuryente sa labas. Oo nga naman. Sulat na. Nasaan na yun? Sino, kuya? Hello, Mommy? Excuse me po, sister. Parang I've met you before sa hospital. Ay, oo, naalala kita. Anong ginagawa mo dito? namamasyal lang. Mother, salamat po dahil pumayag kayo pumasyal kahit na sandali lang. Eh, ipagkakait ko pa ba yun? Baka naman pag naglakad-lakad ka, eh, mas gumanda ang pakiramdam mo. Galing po akong hospital. Galing din kami doon kanina. Sinamahan ko yung kaibigan ko. Kasister niyo rin po? Oo. Good morning po, sister. Good morning. Good morning. Siya yung kasister ko na sinamahan ko sa ospital. Ano daw sabi ni Mami, Kuya? Tara, JC. Hanapin natin si Sophie. Tara, Kuya. Sister Marie Bernard, samahan mo nga muna ako sa CR. At siya yung kasister ko na sasamahan ko sa CR. Pagpasensyahan mo na yan si Sister Marie Bernard. Makulit talaga yan. Bakit? Wala. Wala po. Halika, upo ka. Marie Bernard po pala yung pangalan ni sister. Akala ko naman close na kayo. Hindi pa pala kayo nagkakaalaman ng pangalan eh. Ikaw, anong pangalan mo? Sophie po. Sophie? Bakit po? Kapangalan mo yung kapatid ko. Eh, kayo po, ano pong pangalan niyo? Marie Paul. Tawagin mo na lang ako, Sister Marie Paul. Sa wakas, nahanap ka na rin namin, Ate Sophie. Pagod na po ako. Sophie, kanina ka pa namin hinahanap. Pinapabalik ka tayo ni Mami sa ospital. Bakit? Si Ate Tina daw eh. Tara na. Okay. Sorry, sister. I have to go na. Tara, Sophie. Let's go. Teacher Nina? What happened po? Nakuna na Ate Tina nyo. Tinry ng doktor na i-save yung baby, pero... Sandali lang po ah. Eh. G, why did you let this happen to Ate Tina and Kuya Von? Sophie? Kayo po pala, sister. Ibibigay ko sana ito sa kapatid ko. Pero hayaan mo na. Madami naman ito sa kumbento eh. Alam ko na hindi yan ang hilig ng mga teenagers ngayon. Pero itago mo lang yan. Magdasal ka lang, Sophie. And it will give you clarity. Sophie. Kumusta sina Kuya Von? Von. Ako nang bahala dyan. Mas kailangan ka ni Tina ngayon. Sige po na. Kuya Von, if there's anything I can do para mapagaan yung loob mo, Sophie. G. Thanks for being here. Narinig ko ang sinabi mo kay Von. Ano pong sinabi ko? Malaki na ang pinagbago mo, ano? Really? Mas iniisip mo ngayon ang ibang tao kesa sa sarili mo. Well, I guess I only learned from the best. Naalala mo ba yung unang sinabi ko sa'yo sa sementeryo? Which one po? Kasi ilang beses na rin po tayo nagkita sa cemetery eh. Yung unang beses na nagkita tayo, naalala mo sinabi ko? Alin po doon? Na there's a time for everything? Malapit ng panahon, Sophie. Oh my G. Ibig sabihin, magkikita na kami ni Anne Reyes? Sabi mo na sa parents mo, Tsaka na, sister, pag sure na si Doc sa findings. Sophie? Ano yun, sister? Bigla ko lang naalala yung batang kausap natin sa park. Nakakatuwa lang kasi kapangalan niya talaga yung kapatid ko. Malay mo, sister, sign ni God yan na maayos niyo na yung sa inyo ng kapatid mo, di ba? Sana nga, sister. Kamusta na kaya yung kapatid ko? Na, sa Sabado na lang tayo pupunta sa Quezon, ha? It's okay, Daddy Ninong. Kuya Von needs us now. Von, papasok ka? Pupunta ako lang po si Tina sa dorm niya, ma. Pinawa ko lang po kasi yung mga gamit na naiwan niya dito. Kumain ka na muna. Hindi, ma. Sabayan ko na lang po si Tina. Kevin! Gabog na. Sige na, kuya. Alam ko naman na dagdag gastos pa yun sa ospital eh. Bayaran mo na lang ako kahit doble pa. Pag nakasweldo ka na. Salamat. Ang saya talaga if you have a sibling. May instant support system ka in times of need. Ganon din kaya ang maging relationship namin ng kapatid ko? If only I knew who she really is. Alam kaya niyang may kapatid pa siya na naghahanap sa kanya? Sana makita ko na po ulit si Sophie. Para masagot na po ang mga tanong sa pagkatao ko. I believe in what you said. I know ililid mo na ako. Para magkita na kami ni Anne Reyes.